guys! Hello everyone! Ngayon I will show you how to make lemon ginger tea. Lalo na sa mga mommies natin, no, na kailangan natin i-boost yung ating immune system, lalo na sa time ngayon ng pandemic. Ngayon, ito yung mga sangkap natin. These are our ingredients. Itong ating ginger, ang ating lemon, ang ating turmeric, may turmeric din tayo. And then, honey. Ito lang yung mga kakailanganin natin. So, guys, let's start! So, guys, ito lang yung gagawin natin. I-slice natin ang ating lemon. Pero, see to it, guys, na yung mga buto tatanggalin natin kasi hindi siya maganda sa panlasa pag may buto siya. I-slice natin siya ng pabilog at saka maninipis lang siya. And then yung ginger natin, guys, i-slice din natin siya ng maninipis lang. Hanggang maubos natin siya. Kasi kailangan natin sa time na ito ngayon ay ang home remedy. Mga natural home remedy kung paano natin mag-boost ang ating immune system, lalo na sa family natin na everyday sila pumapasok sa work. Mga mommies, mga lolas, at mga papas na kailangan mag-ingat magpalakas ng ating immune system. Yan, yung ginger kasi, guys, marami talaga siyang sa katawan natin. Taas yung kanyang antioxidant. So, now, guys, mga mommies, tapos na pag-slice natin ng ating lemon, ng ating ginger. And then, ngayon, i-pile natin siya sa loob ng ating bottle. Kasi, i-ferment natin siya for 3 days to 1 week para magamit natin siya na tea natin. So, ipakita ko rin sa inyo after 3 days or 1 week na ferment na yung ginawa natin. Naisipan ko kasi ito na i-share din sa inyo kasi gumawa na lang din ako para din na may ma-share ako sa inyo kasi gagamitin din namin para kasi lalo na ngayon parang may mas malakas na strain ng virus na pumasok dito sa Japan, kaya may state of emergency din dito. So, bilang mommy, isa sa responsibility natin ay palakasin yung immune system ng ating family. So, ipakita ko sa inyo after 3 to 7 days na na-ferment na yung ating lemon ginger tea. Ngayon, gagawin natin, guys, i-pile natin siya dito sa loob ng ating bottle. Unahin natin yung lemon. After ng lemon, maglalagay din tayo ng ating ginger. Yan. Okay. Ginger. And then, lagyan natin siya ng ating powdered turmeric. Itong ating powdered turmeric. Na lemon, ginger, turmeric, and then lagyan natin siya ng honey. Yan, guys. Honey, my love, so sweet. And then ulitin natin.
Yung honey kasi dyan yung pinaka-preservatives natin para sa ating fermentation. Ayan na guys. So, this is it. This how we make our homemade lemon ginger tea. Ito na siya guys. So, ilagay natin siya sa refrigerator for 3 days to 1 week. So guys, ito na yung nakabattle natin na lemon ginger tea na ginawa natin for fermentation. Lagay natin siya sa ating refrigerator for 3 to 7 days para ma-ferment siya. Hi guys! And now, i-try na natin yung ating ginger lemon tea na ginawa after 7 days. Here it is now. And then, nandito si Papa, kaya i-try namin ngayon na ito yung gagamitin namin na tea namin for tonight. Guys, gumawa din ako ng ating garlic honey bread. Ito toast natin, i-partner namin ngayon ni Papa sa ating ginger lemon tea. So, Mama will toast this. Guys! We're here with Papa, and then ito na yung ating lemon ginger tea. Ngayon yung gagawin natin, guys. Ayan na, na-ferment na siya. Lagyan natin siya ng isang lemon. And then, pwede din natin lagyan ng, para maganda yung tea natin na may ano talaga siya. Dahil, ayan na yung na-ferment natin. Para siyang nagtubig, no? Ayan. Ayan. May honey, may lemon. Kay Mama din isang lemon. Ito na yung ating lemon. Ay, dalawa. Pwede din isa, dalawa kasi manipis siya. And then, lagyan natin siya ng ginger. Okay. Ginger. And then, kay Papa din. And then, lagyan natin siya guys ng hot water. So, Papa, enjoy yours. Ganito lang guys, lagyan natin siya ng water, hot water. So, ito lang guys, dito ipakita mo, be. Show them our lemon ginger tea. Hi guys, join us with our ginger lemon tea. And this is it guys. Papa, cheers! We'll try the tea. Hope you will try this guys. Isa siya sa immune system booster natin. Lalo na sa time ngayon, kaya naisipan na ako gumawa na ganito para pag gusto mo mag-tea, ilagay mo lang dito and then pwede mo siya i-refill. Unlimited ginger lemon tea with turmeric. Nice taste. Pwede mo siya i-refill ulit. And then with this toasted garlic honey bread. So guys, please continue to watch, like, and subscribe our YouTube channel if you haven't subscribed us yet. Thank you for watching, guys. Thank you for Stay watching. safe.